Kakabili mo lang na yung aparato para sa iyong plano na solar setup pero di mo alam ang different battery parameter values na dapat mong ilagay sa settings ng iyong SCC or ng iyong hybrid inverter. So stay tuned kasi if yan ang problema mo, yan ang i-discuss natin sa video na to para matulungan kita na i-set up yung mga different parameters kagaya ng HVD, LVD, battery charging voltage, floating voltage at iba pa. So stay tuned kasi yan ang ating discuss sa video na to. So okay, tara! So, ito na nga mga ka-solar. So, sa video na to, ating i-discuss yung different battery parameter settings ng ating na andun na isi-set natin sa ating inverter. So, disclaimer lang, ito lang po ay para sa mga live PO4 na mga batteries at di po kasama rito yung mga lead acid type, yung mga gel type kasi nga different chemistry yun at different ang kanyang electrochemical processes, so different ang kanyang mga voltage parameters. So sa video na to, para lang po ito sa mga naka-live PO4 na batteries. So sige, tara, simulan natin. So unang-una sa lahat, dapat po nating unang talakayin ang nominal voltage ng ating mga live PO4 na mga batteries. So, ang kada isang cell, ito kagaya nitong nasa picture, no? So, ito ay isang cell na nasa loob ng ating mga binibili ng mga batteries if pre-built ito. So, ito po siya ay isang cell ng live PO4. Tapos, yung nominal voltage niya according sa kanyang electrochemical processes, electrochemistry basically is 3.2 voltage ang kanyang nominal na voltahe na nandito sa loob ng isang cell na ganito. Okay? So, noted yan. Now, if magbi-build tayo ng isang 12 volts na system or 24 volts or 48 volts na battery system ng live PO4, magmamatter itong nominal voltage kasi nga ito yung reference point o basehan natin kung magkano or anong total voltage ng ating isang 12 volts, 24 or 48 volts na battery system. Kasi nga, ganito siya, tignan nyo. Move ko lang dito, no? Ang aking muka. So, sa isang 12 volts, start muna tayo sa isang 12 volts na battery system. So, ang isang 12 volts na battery system ay meron siyang apat na 3.2 volts na naka-series, in series connection. So, basically, para makuha nyo yung nominal voltage niya sa isang 12 volts na system is that need mo lang i-multiply by 4 ang itong ating nominal voltage per cell. So, di ba na-mention na natin na 3.2 volts ang nominal voltage ng isang cell ng live PO4. So, isang blue na battery, no? So, multiply lang yan by 4. So, 3.2 times 4. So, makakuha tayo ng 12.8 volts. So, kaya nga nakikita natin sa mga label ng ating mga live PO4, nominal voltage niya nakalagay is 12.8 voltage para sa mga 12 volts na mga battery systems. Kasi nga, kinukuha natin na value mula sa 3.2 na nominal voltage ng kada isang cell. So, dito naman sa ating 24 volts system na battery, so, nominal kada isa is 3.2 volts, tapos, ang 24 volt system na battery ay meron niyang 8 pieces na 3.2 volts na mga battery cell na naka-series. So, series adds up the voltage, no? If ganyan ang gagamitin nyo. So, again, multiply nyo lang yan. 3.2 times 8. So, kaya nakakakuha tayo dito ng 25.6 volts battery system. So, yan nakikita natin sa mga label. For example, ni Watt Cycle, Pony Energy, Gentile. Nominal talaga yan kapag live PO4 na battery, 25.6 volts ang nominal voltage ng isang 24 volts na system na live PO4. Okay, so ganun yung sistema. So, moving forward naman. So, dito tayo sa ating 48 volt system na battery. So, itong 48 volt system na battery, times 2 na yung number of cells na nandito compared sa 24 volts. So, if si 12 volts, meron tayong 4 na nakaseries. Si 24, meron tayong 8 na nakaseries. Ito naman si 48 volt system is meron tayong 16 cells na nakaseries. So, again, ang gagawin natin is nominal voltage per cell, 3.2 volts times 16. So, yan nakukuha natin ng 51.2 volts na nominal voltage ng isang 48 volts na battery system. So, nakikita natin to sa mga label or sa mga description or specifications ng ating mga battery na binibili if pre-built po ito.
Okay? So, kuhang-kuha na, madali lang. So, ito yung example na sinasabi ko, no? As you can see sa label ng, for example, Pone Energy, ito na brand. So, as you can see naman, Pone Energy. So, sa label niya, meron nakikita tayo na 12.8 yung nominal voltage, yung sa 24 naman is 25.6, tapos itong si 48 volts na battery is 51.2 volts yung nominal niya kasi nga dahil dun sa ating na-discuss na 3.2 nominal kada isang cell, tapos multiply mo lang yan by 4, by 12, by 4, by 8, or by 16. Okay? So, dito na naman tayo sa regarding sa kanyang maximum charging voltage. So, as per sa nakikita ko sa aking research regarding Life PO4 batteries, again, this is exclusively for Life PO4 lang, ang maximum charging voltage ni Life PO4 na batteries, kada isang cell na ganito, kada isa nito, is only 3.65 voltage, which means yan yung pinaka mataas na or pinaka maximum na voltage na pwede mong i-induce sa kada isang cell ng Life PO4. Anything beyond that will be nakakasira na ng battery na lessen ang kanyang lifespan, ang kanyang electrochemical process. So, it is really advisable na we'll stay lang tayo at 3.65 voltage kada isang battery. Okay? So, now, for 12 volts, 24 volts, at 48 volts na battery system, pakita naman natin, same as kanina. So, itong si 12 volts, di ba meron tayong apat? So again, multiply natin 3.65 by 4, kaya nakukuha natin itong value na 14.6 voltage of maximum charging voltage. Ito namang si 24 voltage, meron tayong 8, so 3.65 times 8, meron tayong maximum of 29.2 voltage. So ito namang si 48 volt system na battery natin, meron siyang 16 na piraso na cell ng LiFePO4 times 16, 3.65 times 16, meron tayong 58.4 voltage of maximum charging voltage. So, meron akong reference nito no, na kinuha ko sa specs description ng ating mga LiFePO4 na nabenta sa market. So, as you can see naman, meron nakalagay dito for the 12 volts. Maximum charging voltage yan is 14.6. Itong si 24 volts is 29.2 volts. Tapos ito namang si 48 volts is 58.4 volts yung maximum charging voltage niya. Okay? So again, warning, do not exceed maximum charging voltage kasi nga kapag lumagpas ka pa nito, na nakakasira na siya sa ating mga life PO4 at nalilesen yung kanyang lifespan. Imbis matagal yung expected na cycles yung mga life PO4s ngayon umaabot ng 3,000 to 10,000 cycles. So kapag lumagpas kayo ng advisable na maximum charging voltage niya, possible na masisira ito at nalilesen yung kanyang lifespan, or mas worst, hindi nyo na magamit kinabukasan. So again, stay within the advisable parameters. So ngayon, sa hinihintay nyo na parameters for example, for LVD, HVD, low volt restore, floating voltage, ito na yung hinahanap nyo. So, ginawan ko na siya ng spreadsheet para mas klaro talaga. At flexible, pwede siya sa kahit 12 volts, 24 volts, o 48 volts na sistema. So, ang na-discuss na natin to nominal voltage for 12 volts is 12.8, 24 is 25.6, itong si 48 is 51.2 volts. So, maximum charging voltage niya, na-discuss na rin natin, 14.6, 29.2, at 58.4 as discussed. So, 3.65 times the number of cells lang, times 4, times 8, or times 16. So, ngayon naman, ang una na parameters na ating i-discuss is ang over voltage protection. So, ibig sabihin, pinoprotektahan ng ating hybrid inverter, solar charge controller, o ng BMS ng ating battery na hindi masira agad ang ating mga batteries dahil sa pag-overcharge. So, kapag lumagpas ka ng over voltage, ito yung parameters gamitin mo, 14.7. So, automatic na magde-detect si inverter or si BMS mo na stop na kasi nakakasira na siya sa battery. So, sa 24 volts naman is 29.5 volts at sa 48 volts na system, 59 volts. Okay? So, ito namang si float voltage. Ibig sabihin nitong float voltage is ito yung voltahe na mini-maintain ng ating battery or ng ating hybrid inverter or solar charge controller once puno na ang ating battery. So, basically, it's just floating na lang around 95 to 100% SOC, state of charge ng ating battery.
So, for the 12-volt system, yung parameters na ilalagay natin dito is 13.8 volts. For a 24-volt system, 27 volts. For a 48-volt system, 54 volts. Okay? So, dito naman tayo sa next one. Sa low voltage disconnect, ibig sabihin nitong low voltage disconnect or LVD is ito yung voltahe na reference ng ating inverter na puputulin niya na yung connection or bale, hindi na siya kukuha ng enerhiya mula sa battery kasi nga mababa na yung voltahe. Ibig sabihin, less na yung content ng ating live PO4 na magbigay ng energy. So, di na siya kukuha at disconnect na yan. Okay? So, for a 12-volt system, LVD natin at 11.5. 24-volt system, 25 volts. Just below lang no sa ating mga nominal which is 12.8, 25.6. Tapos ito namang sa 48-volt system, ginagamit ko dito is 51 volts. Tapos si low voltage restore naman. So ibig sabihin nito, 'di ba nag-disconnect siya dahil bumaba yung battery content or capacity. So si restore naman, ito yung parameters na titignan ni inverter or ni SCC nyo na i-restore na yung voltage kasi nga, i-restore na yung connection sa pagkuha ng energy sa battery kasi nga nabalik na or na-charge na yung battery natin. So, for a 12-volt system, 12.8, so same lang ng ating nominal. 24 volts, 26.4. At sa 48 volts na battery, 52.6 yung ginagamit ko dito na values. And lastly, ito sa low voltage shutdown. So, to prevent further damage sa batteries na drain or na nababawasan na ng energy kapag lesser na yung content niya or mababa na yung voltahe, nag-shutdown na yung ating inverter or yung BMS ng battery. So, set natin to at 11. For 24, let's set it at 24. Tapos for the 48, let's set it at 48 volts. So, ito na mga parameters po, hindi po siya talaga, it's still a case-to-case basis. Kasi nga, iba-iba yung timpla or iba-iba yung experience natin. Pero so far, sa pinakita ko na values ngayon, ito lang yung recommended. More like it's, pwede nyo gayahin, pwede nyo kopyahin. Kasi nga, it's still within the safe, yun yung keyword, safe working parameters ng ating battery. So, kung gusto nyong babaan yung LVD or taasan yung LVR, depende na po sa inyo yon. Pero so far, based sa aking experience, ito na mga values ay ito yung mga working parameters and what works for me basically. And as what I've seen din po sa ibang mga vloggers or YouTubers na nagpapakita ng kanilang mga solar setup. So okay na to na mga values, pwede nitong gayahin for your 12 volts, 24 or 48 volt setup. Pero again, meron din akong disclaimer, acid. Every situation is different. So, kayo na po yung bahala kung meron kayong gustong ibahin dun sa parameters, okay din po. Kayo na po ang bahala kasi kayo ang nandyan physically sa inyong sistema, no? Kayo yung nakaka-observe kung ano yung parameters na mas working for you. Kasi hindi ibig sabihin, it works best for me, it's also best for you. So, pwedeng best for me pero better lang para sa inyo or good lang para sa inyo, di ba? So, again, ito yung parameters natin na pwede niyo gayahin pero pwede niyo ring i-modify kung gusto niyo. Okay? So, thank you for watching. So, sa next natin na mga videos ay atin ipapakita kung paano talaga actually set up ito ng mga parameters sa ating inverter. So, sa susunod pa na video, okay? So, keep watching. Bye-bye.